lagi ko narami. Akin na, para ako kipad. ako ang mag-ano dyan. In charge. Hindi, aturang kuan. Buhat na sa. Kaya naman nakatubig. Pag ito sa dito. Try natin baka mo. Tubig oh. Ganun na ka? Yan na, okay na yan. Okay na? Okay na yan. May baso man ba eh? Baso. Sabi mo, ito yung gagawin ng Lagi oh. Tanggon man. Labo. Tanggalin mo talaga yan. Ha? Tanggalin. Lagi. Sayang, sayang. Ha? Sayang man. Ayaw. Basura. Ito. Bahit. Wala mo ka nag-inom. Yan ng baso dun. Pangagawa siya ba? Nag-ista ko buhat to. Ano, lulutuin. Hindi. Ako, Yan ang dalawa lang. Ikura. Para? Kaunon? Oo na. Ha? Plastic pa, plastic. Na hindi lutoon? Oo. Tingnan ako una muna. Wala na, vino. No, papo, pwede Tingnan po. mo. Okay na. Para di madura. Hindi ano? Hindi sabog. Hindi sabog. Sabog. Hindi sabog. Hindi. Nasintro Sa sa akin. Oo. Tatlo. Nani? Upat. Huh. Kala ko lulutuin. Ngayon ka lang siguro nakatin ng ritual doon. Okay na. First time, hindi kasi ganyan ang aking ritual. Luto. Tribal. Tribal tulo. Tribal ritual. Thank you. Nana. Ah, Sama so, nana. Ay, ito. Pito. Hawak. Ayan, pito. baka ako tumumba. Pag yan ilagay. Hindi pala pito. Okay, gawa ni. Ito. Oo, sige. Hindi, okay lang. Naka-plastic. Huwag man yung plastic. Okay lang. Sali. Kutibay, kuti. Kayo matagal Asan yung pagbutangan upan? Dugo. Nandun na. Kung ano lang tapos si kalat na rin mo sa mga. 3, 2, 1. Hindi kayo pwede alisin dyan. Hey, ano? Siguro, kutibay, It kutibay. instantly Namatay. reveals ownership. Agad-agad sinasabi sino may-ari. Hindi Oh, ka naman no. mo. Meron din, kami po yung ano yung napagputusan ng aming lobo. Sige, kanikan na hawak. Sige. Oo, anong gagawin? Hawakan. Naarad ko lang mo. Mamaya pa daw kasi ano. Namamatay. Ayun. Pito lang. Pito lang. Ito na yung commitment natin. Redemption niya eh. Corrected ko sa... Ayan na. Pito lang. Hawak. Kung sino lang. Hindi, pito. Huwag ka lang sino. Yung nandito lang. Andito lang. Limaran. Ito lang tayo dito. Oh, tayo. Magkasama ka dyan. Pito lang to ba? Pito. Ha? Yeah. Napasyon mo pa. Pasod. Dahil na ang Oh, may right ay bago kasama rin yan? yung referee. At the same time, siya yung nagbibigay sa Ano mo? Right. Wala. Sot. Dyan. Meron ka na. Meron lang. Iba yan, iba. Abdo manok. Hindi siya ng jury. Yung patay. Hindi yung entire government bureau. Banata mo alak. Okay na. Kulang bino ba? Kulang bino ba? Kaya natira. Ang siyempre, kadastan ko dito. Okay na. Okay na. Start na. May tinatawag na kadastan. Pupito na naman. Pupito na naman. Kutibay, alam ko eh. Oh, sige, ano? Hindi ibig sabihin yan, na ikaw, bago ka magawa ng titulo, na-survey yan. Okay na. May alak eh. Sa degree, Kamu na magpuno niya. nilalagay ko yan. Kaya Ala, ito, sabay. matagal ko na Ako kuha. sisik. Haman niyo mo ba eh? Okay. Ayun dyan. Ito lima. Meron lang. Ako na sobra. So, Okay na. Kulang isa. Oh. Ito usa. Wala na. Ay, yung ano, hindi dumating eh. Sige, usa. Sige lang. Tulo, upat, lima. Okay na. Sige. kaya Nara ako sa una. survey at kinuha. Ano, simulan Ako na. sa muna ha. Sunod. Sige. Hanggat hindi na kukuha yun,
survey plan. Jesus. Kaya ngayon Pedro Campo, ang laki ng kanyang Ako sa una, nila. dami. Sa sunod, kung kaya. Yung kanyang pinakalalaki. Ate, uplo yan. Kaysa sunod. Jury. Ikaw. Pasok. Kaya di. Di, di, Wala. pwede. Apil na Yun. ito. Naman bino na. Okay na. Ito. Encumbrances. To, ako una ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naka-video ba ba? Naka-video. Video ito, ma'am. Sige, So, pag tulak, Natatakpan. meron pa usa? Nasa likod ni Mulo. Grabe, Ay, mother, pa-video man kami. Dito ka. Dungan ha. Ako sa una. Sige. Linya. Doon na inom. Pag inom, tulon. Kanya na mo magtipis. Sige. Ako sa una. Sige. Kami. Sige. Ang pag inom, tulon dito. Sige. Ako sa una. Tanong sa. Ate Abdul. Dikit. Ito, kadi makita. Sige. Doon na tayo. Kakupot. Isa. Sige. Pagsugod man ta. 1, 2, ang number ba? Bukti. Sige na. 3, 2, asa ako na una. Sige. Sunod yung number. Sunod ganyan. Sige. 3, sunod. Baylo. Dili, ikaw. Ikaw ba? Baylo ko kay. Baylo. Sunod. Sabay. Ako sa una, di ko man ako. Ang pag-inom ton. Atay, Abdo. Ako sa una. Ang isa, nasa limdan ng isa. Tax title, gives state title, eternal title. Congrats. Midway, Empress. Suka. Hindi na magtamark. Yung dugo. Sige, ikaw. Ang baso, butan. Papasok tayo sa eternal garden. Ano pa yung pangalan niyo? The transfer of title. Ayan. Kung gusto mong gamitin Yung kanaw mo. Pula ka lang mo. Ayaw nila panuha na po. Asa? Sunod na. magugulat din sila. Tuwa yung Man. Okay na? Ano gagawin? Okay na? Wala na. Oh. Na. Na. Tapos naman ka. Virtual. Kisa man eh. Video ni. Okay na. Oo. At yung title niya. Dilo ka lang imong kamagda na may dugo. Ana na lang. Ang 5. Okay, sige. 3, 2, 1. Okay. Ito ay nakarating na sa DNR. Alsa. Next. Yung number. Sunod dyan. Sunod. Ako man. Okay. Wahay lang ko. Wahay. Okay. Sunod. Land examiner ng Okay. Ako ni. Sultan. Ako ni. Sige. Next. Bye. certificate of title number OCP 779 Sige. 24509 Nobel Decree Next. 14139 Next. in the name of Guillermo May problema na. Mukhaon ko na siya. Okay na. Magandang araw sa inyo Yeah, lahat. next. Ako si John Berry at sa video ito ay pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang magagastos ng pagpapalipat ng titulo ng lupa next. dito sa Pilipinas at paano nga ba tayo makakatipid sa mga gastos na ating kakailanganin. Ang ating gagawin ngayon ay panonoorin natin ang step-by-step process ng pagpapatitulo ng lupa. Pukaw yan. Bawat requirements na ating kukunin o kinakailangan sa bawat ahensya na kung saan ito makukuha ay gagawa natin na expenses. Next. Ililista natin ang halaga o cost ng mga bawat requirements na Next. ating kukunin. Jury. Una po ay upload Isam na. Jury. kung ano ang step-by-step process Tribal chieftain. at papatitulo ng lupa. Pagkuha dito ang imo Ngayon po pagsundugan ay magkano nga ba ang magagastos natin sa bawat requirements na kinakailangan natin. Pag-subscribe sa channel nito, Iyo, pwede na magkaon. notification bell para May ban paper nila kanang paper dia. proseso at requirements, lalo na ngayon sa panahon ng Okay din na lala. Okay. Congrats. pandemic. Tapos na. Sunod pa last. Simula, kailangan mo magkaroon ng mga sumusunod na requirements. Wala na.
Kani ang huli. Kailan? Oh, sige, pagswata siya. Abogado. Kasama Okay na. Kasi yung pangalan di. Ah, acknowledgement receipt mula sa seller at tapos na. photocopies. Ang unang requirement na kailangan po natin ay yung Sote. deed of sale na makukuha natin sa abogado. Ayan. So, ang pagpapanotaryo po sa deed of sale ay estimated lang po ito. Depende po sa abogado. Ang estimate po ay 2% sa selling price. 2% po sa selling price ang estimate na babayaran natin sa Oh, bay, abogado. panghatag na ba sa pito. 1% at may mas mababa. Panghatag na sa pito. Pito man ta. Mama papa na. Mama papa. Dayon imo. Oh, sa tulo. For example, ang Sa tulo ba? Ay, dili ba? Ay, dili tagiya. 500,000 o 5 Kang mama papa, kita ra pito ba? Salman. Oh. Mapapa, imo. Sige. Tamag na. Tayo po ay gagamit Mama magpapa na, imo na usa ina tulo. Ang type po natin ay 5,000 Lo, papirma pa, lo. .02 Ikaw ang magpirma. equal to 10,000. So, ang babayaran natin sa abogado sa pagpapanotaryo Mama magpapa na imo na. sale Wala. ay Ang kabuti mo. 10,000 Duha, pesos. sabay. Certified true copy na makukuha Okay, sa duha. registry of deeds. So, sa registry of deeds, sa pagkuha Okay na. Ah. certified true copy, Ah, tapos na, okay na lang. Ah, okay na. Eh, basta maritual lang. Oh. experience around Huwag mo lang 300 pasan ka. around 300 Wala na, okay na. Bingo na. Wala yung isunod isa. Ah, og ganaharan nimo wag kag 2 minutes. Og na lang. Okay na. 55. Ah, okay na. Yes, ang mga Ah, kaguniya. Ay, wala di magdapot. Yung dulo, wala ni sulod. kung wala po Ah, sige na. Okay. Okay na ba eh? Oh. Ilang tulo magpapa. Bastilan. Okay na, ako na ba? Ako may pasala. Okay na. 273.30. Go. Mababa po ang mabayaran nyo ng certified. Ilang tulo magpapa. Ang inyong titulo ay e-title. Oo. Dahil mas Kay mababa hatag kay ang Bishop. pages o mas Kay Bishop. konti ang Okay na. pages ng e-title. Thank you. True Congrats. copies ng latest tax Oh. declaration para sa land, Dinalian. the real property. Tapos Tapos na.